Funky. Hello NETIPEEPZ! Welcome to Love and Chess YouTube channel! Meron kayong nakatambak na oatmeal at peanut butter dyan at meron din kayong sobrang honey? Bakit hindi nyo subukan itong aming Choco Chips Granola Bars? Pwede ito pang breakfast at pwede din itong pang snacks. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ito na ang aming pinaghalu-halong mga ingredients. 1 in 1/2 cup oatmeal, 1 cup choco chip, 1 cup peanut butter, 1/2 honey, 1 teaspoon vanilla, 1 teaspoon cinnamon powder. Sa isang mixing bowl, i-mix lang natin ang ating mga ingredients. Oatmeal, choco chip, cinnamon powder, honey, vanilla, at ang ating peanut butter. Haluin lang natin ito hanggang sa ma-mix well na ang ating mga ingredients. At ngayon naman, i-form natin ito sa ating rectangular pan or lagayan. Then fridge for about 1 hour.